Approaching na tayo dito sa Sudipan, La Union, home of quality bamboo industry in Region 1. Ibayan na tayo ng Sudipan dito sa La Union, Municipio Sudipan, La Union. Actually boundary na ito ng Kuan, boundary na ng Ito yung daan papuntang Ilocos Sur province of Arc Ilocos at na. sa kanan naman yung Arc daan papasok ng Ilocos. Tapalan. Okay, so ito yung papasok sa may Tapalan dito sa Sudipan, La Union. Ayan, so 7 kilometers na lang ang aming lalakbayin para marating natin ang Tapalan dito sa bayan ng Sudipan sa probinsya ng La Union. Let's go! Pagkatapos ng diretsyong biyahe mula sa main highway, ay papasok kami dito sa daanang ito. Ito ang daang tutumbok sa akyatan papuntang Tapalan. Ayan, akyatan! Ito na mga matatarik na akyatan. Akyatan to the max. Uy, lamig! Lamig! Kaya nga, lumalamig na. Uy, grabe ang tarik. Ang tarik nito. Uy, grabe. Tarik, grabe oh. Ito na siguro yung pinakamatarik na nadaanan natin. Oh. Parang sa 168. Oh, ito yung pinakamatarik. So, oh, walang-wala to sa Alingay oh. Grabe ang tarik. Lamig na din. Uy, grabe, diretsong tarik. Mas matarik pa to sa Doog. Mas matarik pa ito kaysa sa Aringay sa Galliano. Uy, grabe ang lamig. Parang madaling araw. Uy, ang lamig. Ang lamig. Tapos kami lang yung tao. Yun, ingat-ingat lang. Medyo mataas ang bangin dito. Wow, ganda ng view. So, mas advisable na pumunta kayo dito pag dry season, kaya winter, para maiwasan ang mga nagbabagsakang mga bato dito sa mismong bundok. Barangay Oplas, Sudipan, La Union. At kabilang yung tao dito, walang bahay. Kidoki, mga approximately 3 kilometers na ganitong klaseng daanan ang inyo munang tatahakin bago kayo makadating doon sa mismong Tapalan. Napakatarik ng daanan paakyat ng Tapalan. Ngunit hindi ka naman mag-aalangan sa daanan dahil halos 90% nito ay sementado na. Mamamangha ka sa mga tanawing iyong masasaksihan dito na talaga namang nakaka-relax sa mata. Tapalan Oplas proper. Uy, grabe, ang ganda. Mami at iba pa. Ayun oh. Oh. 1.7 kilometers na lang. Ganda mag-drone shot dito mamaya. Pero in fairness mas naalagaan yung daanan dito. Sheesh. Hindi naman mahirap ang mga ganitong klaseng daanan basta sementado. Uy, grabe yung tarik oh. Uy, sheesh. Ang tarik B. Oy. Dito ka, kapit. Kumapit. Ang tarik ang tarik. Alright, tanaw na tanaw mo ang tanawin.
ng boundary ng probinsya ng Ilocos Sur at La Union. Parang ganda magkwento, no? Mag drone shot. Grabe. Lupa naman to, lupa. Yun. Akyatan na lupa. Okay lang umakyat ng mga ganitong klaseng daanan na matatarik. Wag lang basa at wag lang maputik. Alright. Alright. Oh, yung kambing nagulat sa amin. Napaka-challenging akyatan ng makikita na daanan dito sa papuntang Top Alan. Mukhang top na talaga to. Dito'y Bantay, Mapariti, Dugyot. May Pariti, Dugyot. Ang daanan dito ay pwede sa mga 4 wheels na sasakyan, ngunit may pagkakitid at hindi pwedeng magsalubong ang malalaking sasakyan. Kita sa videong ito kung gaano katarik ang iyong dadaanan. Ngunit sabi nga nila, difficult roads often lead to beautiful destinations. Kaya in-enjoy na lang namin ang tanawing handog ng mga kabundukan ng La Union at Benguet. Makikita mo rin mula sa tuktok ang napakagandang Amburayan River. Yan, malapit na tayo sa entrance ng Top Alan. At napaka-tarik ng daanan dito. Pangin ang gilid-gilid natin. So ito na po yung Top Alan. Alright. Ay, napakaganda dito, oh. Sementado. Ano? Sheesh. Sa wakas. So andito na kami sa Top Alan at dito nga ay matatagpuan natin ang magandang tanawin ng mga probinsya ng La Union at Ilocos Sur. Mag-drone ka na. Guys, andito tayo ngayon sa Top Alan at kung papansin nyo, napakaganda ng view dito. Dito sa part na ito ay matatanaw mo ang mga probinsya ng La Union at ng Ilocos Sur, at dito naman sa bandang side na ito, pakita mo yung sa side na yun. Yan, sa side na ito makita nyo naman yung mga kabundukan ng Cordillera. So medyo nakakatakot magpalipad ng drone dito kasi ayun, oh, isa, dalawa, at meron pang isa dyan na lawin. Hindi ko alam kung agila yun o lawin. So nakakakaba, baka kasi dagitin nila yung ating drone. Ayun, oh, dalawa, tatlo yan, meron pang isa. Ayun, oh, lumilipad-lipad sila doon. Paki-zoom na lang pag kayo na bahalang mag-adjust. Ayun, tatlo na sila. Isa, dalawa, tatlo. So yung dalawa mag-partner ata, yung isa walang ka-partner. Ay, apat na pala, oh. Apat na. So lima ba? Natatas pa po yun. Grabe, limang lawin. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Grabe. Napaka ganda ng dito, ng tirahan nila kasi nga malayo sa mga tao. So
bayan ng La Union at ang mahabang tulay na nagdudugtong sa mga probinsya ng Ilocos Sur at La Union.